Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa video ito ay kung paano mag-fill out ng Annual Income Tax Return or BIR Form 1701A ang isang non-VAT taxpayer na nag-avail ng Optional Standard Deduction. Ang form na ito ay ginagamit sa pag-file ng Annual Income Tax Return ng taxpayer na purely engaged in the practice of profession or purely engaged in business na nag-opt to be taxed at 8% income tax rate, or ang mode of deduction ay optional standard deduction. Pag sinabi pong purely engaged in the practice of profession or business, ang taxpayer po ay wala pong compensation income or hindi po siya employee at the same time nagbi-business, or the so-called mixed income earner. Kung mixed income earner po ang isang individual taxpayer, ang gagamitin niya na form sa pag-file ng Annual Income Tax Return ay ang BIR Form 1701. Same din sa gumagamit ng itemized deduction. 1701 din ang gagamitin na form. Then kung ang taxpayer naman ay purely compensation income earner, ang gagamitin naman niya sa pag-file ay BIR Form 1700. So for this topic, let's try an illustration. Assuming po si Mr. Eduardo Pinoy ay isang non-VAT taxpayer engaged in grocery store at the same time nag-o-online selling ng grocery items. Based po sa kanyang libro for 2020, nagkaroon po siya ng sales na 428,697 pesos. Kung si Mr. Eduardo Pinoy ay nag-avail ng optional standard deduction under sa graduated income tax, paano niya i-fill out ang BIR Form 1701A na annual income tax return? So let's start. Ito po ang Form 1701A. Ito po ang page 1 at ito naman ang page 2. Ang form na ito ay may 5 na parts. Ang part 1 ay background information ng taxpayer filer. Then ang part 2 naman ay sa total tax payables kung saan dito makikita kung may babayaran ka o wala. Then ang mga data dito ay galing sa part 4 ng form na ito. Ang part 3 naman ay ang details of payment at usually ang nagfi-fill out dito ay ang revenue collection officer or authorized agent bank kung saan ka nagbayad ng income tax. Ang part 4 naman ay para sa computation of income tax kung saan may 3 ito na parts. Ang Schedule A ay para yan sa taxpayer na nag-opt or nag-avail ng optional standard deduction. So since ito ang topic natin, dito tayo mag-fill out mamaya. Then ang Schedule B naman ay para yan sa nag-avail ng 8% income tax rate. So since hindi ito ang option ni Mr. Eduardo, mag-skip lang tayo dito mamaya. Then ang Schedule C naman ay para yan sa tax credit. Dito mo i-claim ang mga advance payment mo ng income tax like yung mga nabayaran mo sa quarterly income tax or withholding tax na makikita sa BIR Form 2307. Now sa part 5 naman, dito naman makikita ang background information ng spouse ng taxpayer filer. So let's start mag-fill out sa part 1. Dito sa number 1, ilalagay natin ang 12-2020 kasi ang taxable year natin ay nag-e-end ng December 2020. Dito naman sa number 2, i-X natin ang no kasi hindi po amended return ang pinapile natin. Ang amended return ay ginagamit yan kung nag-file ka na dati ng same return tapos gusto mo ulitin kasi may i-correct ka na information or kulang ang nabayaran mo at gusto mo itama. So since original return or initial return ito, i-X natin ang no. Dito naman sa number 3, i-X natin ang no. Kasi hindi ito short period kasi ang gross receipts ni Mr. Eduardo ay from January to December. Then ilagay natin ang TIN number, then RDO code ng BIR na may jurisdiction sa registration natin. Then dito sa number 6, i-X natin ang single proprietor kasi hindi nagpa-practice ng profession si Mr. Eduardo. Then dito naman sa number 7, i-X natin ang business income na subject sa graduated income tax rate. Under po sa individual taxation, it is either under ka sa graduated income tax or under ka sa 8% income tax rate. Under sa graduated income tax, may dalawa yan na mode of deduction. Yan ang itemized deduction at ang isa naman ay ang optional standard deduction. Sa itemized deduction, dapat lahat ng clinic-claim mo na deduction ay may supporting documents. Pero under naman sa optional standard deduction, hindi mo na kailangan ng mga resibo para i-support mo sa mga expenses.
Kasi under the law, allowed ka mag-claim lang ng deduction na 40% of your net sales or revenue. Then, ilagay natin dito ang pangalan, address, zip code, birth date, email address at citizenship. Sa number 13 naman, i-X natin ang no kasi wala tayong foreign tax credit. Then, ilagay natin ang contact number. Then, assuming single si Mr. Eduardo. Then, ang number 17 at number 18 ay para yan kung may asawa ang taxpayer filer. Sa number 19 naman, i-X natin ang graduated rates with optional standard deduction as method of deduction. Now, punta na tayo sa page 2. Dito ilalagay natin ang TIN number, then dito naman ang apelyido. Then dito tayo mag-fill out sa Schedule A. Sa number 36, ilagay natin ang gross sales ni Mr. Eduardo na 428,697 pesos na makikita sa kanyang libro. Sa number 37 naman, i-blank lang natin yan kasi wala naman tayong sales returns, allowances and discounts. Ang sales returns, yan ang nabinta mo na pero ibinalik ng customer for some valid reasons. While ang discount naman ay ang pagbawas mo sa amount ng selling price. Kaya ito ibabawas sa sales kasi hindi mo ito kita. Sa number 38 naman, i-carry over lang natin ang 428,697 pesos kasi wala naman tayong naibawas from number 37. Sa number 39, ilagay natin ang allowable deduction na 40% of net sales. So that is 428,697 na sales multiplied by 40%. So magre-result yan ng 171,479 pesos. Sa number 40 naman, ilagay natin ang difference ng number 38 at number 39. So that is 257,218 pesos. Sa number 41, 42, 43 at 44, i-blank lang natin yan kasi wala naman tayong other non-operating income at wala din tayong na-receive na shares in income from general professional partnership. Then sa number 45, i-carry over lang natin ang net income na 257,218 kasi wala naman tayong naidagdag from number 41, 42 at 43. Then itong amount na ito ay isasubject natin sa income tax rate based sa income tax table na makikita dito sa baba ng page. So ayon sa table, ang total taxable income na 257,218 pesos ay nasa second bracket ng table, kung saan ang 250,000 dito ay exempt from income tax at ang excess na 7,218 ay i-multiply ng 20% na income tax rate. So ang tax due natin ay 1,444 pesos at ito ang ilalagay natin sa number 46. Now, dito sa part 4, i-skip natin itong Schedule B kasi para yan sa nag-avail ng 8% income tax option. Now, punta na tayo sa Schedule C sa tax credit. Sa number 57, i-blank natin yan kasi wala tayong excess tax credit from prior years. Sa number 58 naman, dito natin ilalagay ang mga income tax na nabayaran natin during the filing of quarterly income tax return ng 2020. Assuming wala tayong nabayaran from first to third quarter, kaya i-blank natin yan. Sa number 59 naman, dito natin ilalagay kung may payer na nag-withhold ng income tax during the first 3 quarters sa iyo. Assuming wala, kaya i-blank lang natin yan. Sa number 60 naman, pareho din yan sa number 59. Kaya lang it refers to the fourth quarter ng taon. Assuming wala din tayong withholding tax sa fourth quarter, kaya i-blank din natin yan. Ang number 61, magkakaroon lang yan ng amount kung ang pinafile natin ay amended return. Since original or initial return pa lang ang pinafile natin, kaya i-blank din natin yan. Sa number 62, i-blank din natin yan kasi wala tayong foreign tax credit. Sa number 63, i-blank din natin yan kasi wala naman tayong advance payment ng income tax na pwede natin malagay dito. Sa number 64, i-blank natin yan kasi wala tayo ni isang tax credit. Sa number 65, ilagay natin ang 1,444 pesos sa net taxable payable kasi wala naman tayong naibawas na tax credit from Schedule C of Part 4.
Now, punta na tayo sa part 2, doon sa page 1 ng return. Sa number 20, ilagay natin ang tax due na 1,444 pesos na na-compute natin sa part 4 doon sa page 2 ng return. Sa number 21, i-blank natin yan kasi wala tayo ni isang tax credit. Sa number 22, i-carry over natin ang 1,444 pesos. Sa number 23, i-blank natin yan kasi hindi tayo mag-a-avail ng second installment. Ang second installment ay applicable yan kung ang tax due ng taxpayer ay lagpas ng 2,000 pesos. Pero dapat ang partial payment niya ay at least kalahati ng tax due at ang balance ay pwede niya bayaran until October 15. Dito sa example natin, hindi po qualified for second installment si Mr. Eduardo kasi ang tax due niya ay 1,444 pesos lang. Sa number 24 naman, i-carry over natin ang 1,444 pesos. Sa number 25, 26 at 27, yan po ang ini-impose na penalties kung late tayo nag-file ng return. Late nagbayad ng tax, nag-file tayo ng amended return pero may babayaran pa na tax o wrong venue ang pag-file natin ng return. Ang wrong venue ay ang pag-file ng return or pagbayad ng tax doon sa district office ng BIR na wala namang jurisdiction sa registration natin. So let's assume na wala tayong penalties kaya i-carry over natin ang 1,444 pesos sa total amount payable at sa aggregate amount payable. Then, pirmahan ang return at mag-attach ng Statement of Management Responsibility at pwede na tayo magbayad ng tax na 1,444 pesos on or before April 15 after the close of taxable year. If in case may nabayaran po tayo sa quarterly income tax, kailangan din natin i-attach ang proof of payment sa quarterly income tax. Pwede po tayo magbayad sa Revenue Collection Officer, Authorized Agent Banks, or pwede rin sa online payment such as GCash payment. Pero ang returns ay doon ipa-file sa BIR Form facility ng BIR na makikita sa BIR website. If in case no payment ang return, kailangan naman ma-file ang return through BIR Form facility ng BIR na makikita sa BIR website. If in case naman mayroon advisory ang BIR na hindi available ang BIR Form, pwede nyo i-file ang no payment return sa Revenue Collection Officer ng BIR na may jurisdiction sa inyo. So that's it for the topic. Don't forget to like and subscribe this channel. Thank you.